Hello mga kabulagers! Nandito naman po muli tayo. Ngayon ay gagawa tayo ng homemade chicken quesadilla. So, umpisa na natin. Una sa lahat, hiwain natin ang chicken breast. So, ayan po, hiwa na po ang ating chicken breast. Ngayon, nagtunaw ako ng mga 2 tablespoon sigurong butter to. At lagyan natin ng seasoning. So, buhos na po natin sa ating chicken. So, ngayon gagawa tayo ng caramelized onion. So, una, butter. Kinat po natin yung ating sliced onion. Ayan. Ngayon, lagyan po natin ng sugar. Yung sugar po ayon sa inyong kagustuhan tamis. Akin po, 1.5 cube lang nilagay ko. So, ayan po, tapos na po ang ating caramelized onion. Talagang brown na brown siya. So, umpisahon na po natin ipirito. So, balik na rin na po natin. Ayan. Ayan po. Ito na po ang ating chicken. So, ito na po yung ating hinanda. Paprika, tomato, at jalapeno. So, pagalo-haluin lang po natin silang lahat. So, ayan po, nakahanda na po lahat. Ito po ang ating mozzarella cheese. At meron din tayong cheddar cheese. Ngayon, ito naman ang ating quesadilla mixture. Ngayon, yung chicken, dinice ko na rin. Ito. At ang ating caramelized onion. So, pisahan na po natin. So, lagyan mo po muna natin ng cheese. Yan. Dan, yung ating mixture. Lagyan po natin ng chicken. At lagyan natin ng caramelized. Yan po. At lagyan natin ng cheddar cheese sa ibabaw. Ating lupi. So, tignan-tignan lang po natin. Ayan, babalik na rin natin. Ayan po, ready na po yung ating tortilla. Luto na. So, kain na po natin. Yan po, tapos na po ang ating chicken quesadilla with avocado and sour cream. Ready to eat na po yan. Marami pong salamat sa panonood. See you next episode. Bye-bye!